Tayong mga anak na
akin, ito ang hinahanap ko sa isang manager. Gusto ko kumuha ng isang tao na marunong mag-appreciate ng tulong ng iba. Isang tao na marunong na alam niya ang mga paghihirap ng iba para matapos na ang mga bagay-bagay. Isang tao na hindi niya po ilalagay ang salapi na siya lang ang pinaka-ultimong layunin niya sa buhay. Kaya sabi niya, sa pinata, tanggap ka na. Ha? Tanggap ka na. Ayun, yun po ang naging kwento ko. Paano siya natanggap sa kanyang trabaho? Ngayon, anong araw ito? Kaya nga siya pinag-uusapan natin ngayon. Anong araw ito? Alam niyo kasi ang isang bata na lagi natin pinapuntahan at kukanin na natin at tuwing ano man ang hilingin na ibinibigay natin. Alam niyo ho, ano ang nadidevelop natin sa bata? Yung mentalidad na entitlement mentalidad. Parang siya lahat, siya ay karapatan niyang magkaroon ito. Ganon. At lagi niyang inalagay ang sarili niya sa una. Magiging ignorante siya sa mga effort ng kanyang mga magulang. Kaya masyado tayo protective na magulang. May nakikita ba natin ang tunay na pagmamahal o sinisira natin po yung ating anak? Kaya kailangan po ang patutuhan ng bata yan. Pwede nga ang anak ninyo po ay patirahin nyo sa isang malaking bahay. Pagkainin ang magandang pagkain, matutong magpiano, manood siya ng isang malaking big screen na TV. Pero, kainan kung nari na ikaw ay nagpuputong ng damo, nagtutubig ng halaman, naglilinis ang bahay, o pagkatapos po ng pagkain, iwangulasan mo yung mga plato, ang mga sinyo, yung mga bowl. Dapat po, hayaan nyo na may experience nila ito. Itong mga anak mo. Hindi po yung wala kayong pera para umupa ng isang katulong. Pero dahil gusto nyo po na mahalin sila sa tamang paraan, dapat malaman po nila na ano man ang yaman ng isang magulang, isang araw o puputi rin ang kanilang buhok, at darating ang panahon, iiwan nyo rin sila. Kaya pinaka-importante sa isang bata, matuto siya na mag-appreciate ng effort, experience ng kahirapan, yung difficulties. At matutuhan niya na kailangan magtrabaho sa iba para magawa ang lahat ng bagay. Kaya po, ito na-share ko sa inyo dahil napakagandang kwento sa may kung paano natin panakiin yung ating mga anak. Huwag natin silang masyadong spoil. Hindi lahat ng kanilang hilingin ay binibigay natin. Hindi lahat ng mga bagay ay makakamit nila sa madaling paraan. Kailangan matuto sila. Kaya kung isa, meron ko nakikita ang mga pamilya, yung mismo mga anak, hindi ko po nakatulong sila-sila. Amin ko, hugas ng plato, sila ang isang bahay. Nagtutulong-tulong sila. Hindi sa wala sila pambayan para matutuhan naman nila na kung paano mabuhay at ma-appreciate nila yung kanilang mga ginagawa. Yan ang sana ang ating mga aking kaisipan, lalo na nandito tayo sa abroad. Alam ko maraming mga magulang. Kaya ito hihingi anak, Nay, bigyan mo ako ng bagong cellphone. Yung anak ikaw, ikaklase ko, bagong cellphone niya S6 na ko. Gusto sana iPhone 6. Itong magulang naman, siyempre. Gusto niya yung anak niya maging masaya. Okay anak, sabi niya, pabayaan mo. Magpapadala ko sa sweldo. Ayun, puro bigay. Bawat hilingin na ay ganito, klase ko meron, ako sana meron din. Pero nyo, kawayan, ito na sinasabi namin ito, hindi namin sinasabi, hindi nyo alam. Pero ang amin lang ay pagpapaala sa at alam namin, alam nyo kung paano magpalaki ng anak, alam din namin kung paano kayo mag-aruga ng mga anak. Kaya hindi namin sinasabi, hindi nyo alam yan. So, kailangan po
di tokoh jasa pembelinya tayo ay matulungin at tayo ay
namin mo tulungan. Okay, huwag na natin ito sa ating mga FYI for your information, ano ho. Ito na, magandang mo ito dahil para ito sa ating pagkatrabaho sa Taiwan, malalang din natin, ho, yung ating mga karapatan, alam din natin, ho, kung tayo inaabos na. Okay. Meron po pinag-iing iniimpose sa mga broker na sobrang maningil ng fees, ano, sa mga worker. Alam niyo ho, marami ng mga agencies ngayon dito, yung mga licensya nila, suspended na. Suspended na po. Yun ho. At yun po, isa sa mga malaking naabos dito, itong mga Vietnamese. Kaya itong Vietnamese na agricultural office, itinap na nila na mahikap nila yung pag-aabos ng broker laban sa mga worker at ma-minimize ang mga worker na tumatakas sa kanilang employer. Kaya 20-play mga agency na sila, mga suspended nila na kanilang mga lisensya. Kapare sa atin sa Pilipinas, ang POEA, marami na rin mga agency na suspended natin. Yung mga lumalabag sa ating batas. Yung di ba meron na yung tinatawag nila OFW, ano, yung batas sa OFW, di ba? Kaya, ito sa mga Vietnamese, hindi ka nang pinag-inexion nila, effort nila, makumpi sa mga ang Council of Labor Affairs, na tumulong sila ang Immigration Bureau ng Taiwan para mag-disurba mo itong mga pagtakas. Kasi ano nga yung mga pagtakas? Ang Taiwan is ang Vietnamese mo ngayon ang pinakamarami na mga worker na ngayon ang tumatakas. Ano ho? Kaya kailangan po, ha? Ang maintain na magbabantayin yan. Para sa ganun eh, yung mga broker na yun, yung magpapusos. Ano ho? Ngayon, ano ba yung ating ibang FYI? Yung mga caretakers po na walang proper authorization dahil sa CLA, hindi pwede basta-basta na sila may transfer sa nursing home at doon na sila magtrabaho. Kahit na sabi natin, yung inyong pong inaalagaan ay dinadala sa nursing home. Hindi ho pwede basta na lang dadalhin nila doon at sasama kayo doon na wala akong proper authorization sa CLA laban po yung kabayan. Okay? Tandaan natin yan, ha? Ano pa ang ating FYI? Tungkol sa mga food and accommodation, ano ho, ito sa mga nasa factory, manufacturing, construction, ano ho, ha, sa nursing home, kasi sakop ngayon ang labor standard law, ha, sino responsible sa food and accommodation? Meron isang bagay na malalaman mo, ito po ang employment contract po na kanilito na food accommodation ay ibibigay ng employer. Pero ho, merong halaga, napakalagay sa inyo mga sinabin na certain amount will be deducted galing to sa salary ninyo para sa food and accommodation. Pwede pong iawas yun at hindi dapat po na i-withheld sa inyo sweldo. Ano ho? The amount can only be deducted after it was consumed and not be withheld in a salary. Ano ho? Kaya, doon sa sinabi po ninyo salary and wages, iba po tayo rito. Nakalagay po doon kung sino po ang mananagot o responsable sa food accommodation ninyo. Pero di sila nilalagay po doon kung magkano halaga na pagkasunduan. Ano ho? At yun eh, maaaring isama sa sweldo nyo tapos iaawas nila o kaya talaga kayo magbabayad eh, yaw, sweldo nyo isa niyo, mga 3,000 yun eh, alam ko. So, yan po, support sa food accommodation. Yung mga caregiver po, na ang kontrata nila, na nakalagay ito, magtatrabaho sila sa bahay, hindi sila pwede magtrabaho sa nursing home. Napagin ko na kanina, o yun, hindi pwede mag-transfer ito basta doon. Na wala pa yung tulot po kasi sa CLA. Ito po, siyempre caregiver ka, ang alaga mo nasa bahay. Ngayon, dadalhin nila ito sa nursing home institution. Hindi po kayo pinapayagan na magtrabaho doon. Para sa mga household caregiver, na ang pasyente nila ay dadalhin sa nursing institution, ang caregiver po is only required to take care of their patient. Doon po, after na may proper authorization, tapos ato kayo, ang alaga nyo lang yung pasyente nyo lang. Hindi kayo pwede magtrabaho ng ibang bagay sa loob ng nursing institution. At kailangan
Diyan po ay may pipindi na tutupan, ano? Okay. Pumunta pa rin tayo sa mga tungkol dyan sa mga nursing homes. Ang Bureau of Labor Office ay nagbibigay na importansya sa mga nursing aides. Dahil po sa patuloy na pagdami ng mga complaints tungkol dyan sa hindi pagbabayad ng overtime at sobrang working hours. Kaya ang ginawa ko ng Bureau of Labor Affairs Office ay panay po agad ng inspeksyon sa mga general nursing institution. Ito po ay talagang talamak. Nangyayari yan dahil maaga yung magamay na kakausap natin. Sila po ay nasa mga nursing aides pero hindi sila binabayaran ng overtime. Tinutunan po sila sa mga caregiver at mga caretakers. Sila po ay sakop ng standard labor standard law. Kaya dapat po meron silang overtime pay at ganun na yun. Hindi pwede silang masyado sumobra sa oras sa trabaho na pinapaitulutan ng otoridad. So yan po isa sa mga FYI natin. Ang mga employers po ay hindi pinapaitulutan na magtrabaho po ng iba worker na hindi po yun ang nakalagay sa kanyang job description. Ano? At hindi nakalagay sa kanyang employment contract. Bawal po yun. Kung ikaw po ay caregiver, hindi ka pwedeng maging nani, hindi ka pwedeng maging nag-alaga ng bata. Ano? Kailangan caregivers na caregiver ka po. Yan ang nakalagay sa iyong kontrata. Lari na sa factory ka. Factory worker ka. Hindi ka pwedeng gawin driver. Hindi ka naman driver o lalo na driver kailangan ng lisensya. Di mo ba? Hindi ka pwedeng basta magmaneho dito sa Taiwan na wala ka lisensya. Kaya kailangan po yun. So, hindi mo kinabayagan sa Taiwan na basta ka magbabago ng iyong kategorya ng iyong trabaho o hindi nakalagay sa iyong job description, hindi ka pa rin job description mo, ay yun ang gagawin mo, ay bawal po yung kabayan, ano? Kaya sabihin natin sa amo natin, huwag natin gagawin yun, ano? Ano ba ho? Ito, lagi namin pinapaalala sa mga programa natin. Lagi namin pinapaalala sa mga kababay natin, huwag po kayong kakatay. Huwag kakain ng aso at usa, dito po sa Taiwan, kasi dito po iligal yan. Mag-iimang ipon ho, ha? Yung mga nakikita natin sa mga mga iba dyan, mga endangered species, no? Baka hindi tira na roon natin, ha? Huwag natin gagawin yung kabayan. Bawal po yung, ano? Okay. Ano ba ang ating mga FYI? Ano? Yung pong mga employers po ay hindi pinapaintunutan na maabuso nila ang mga empleyado sa pamamayagita ng paggamit ng excuse, yung work responsibility para sa employee na magtrabaho sobra sa oras. Pero kung ano na yung sabi at trabaho mo, itong kunin mo yan, responsibility mo yan, kailangan tapusin mo yan. Yung small sobra sa oras, hindi pwede gamitin ng employer yun. Yung sinasabi natin, work responsibility para pwersahin kayo na magtrabaho sobra-sobra sa oras. Ano ho? Ganun yun. Meron po tayong karasang tungkol dyan eh. Isang kababayan natin, yun nga ho. Ocho oras na siya at hindi siya sinabi na mag-overtime. Nag-out siya. Siyempre, wala siya sinabi mag-overtime. Nung mag-out niya, sabi siya, oh, bakit ka nag-out? Kailangan tapusin mo yung trabaho lahat yan. Siyempre, kung tatapusin niya, susunod ka siya ng 8 oras. So, nag-timing siya ulit. Pag-timing niya ulit, siyempre, ano raw niya bahay sa kanya. Ngayon, sabi niya, bakit nag-time kayo ulit? Hindi ba pinagtatrabaho niyo? Tapusin mo yung trabaho nito. Hindi, sayang ka naman time. Yung tama ni Frida, hindi naman. Dahil ayaw nilang bayaran yun. Hindi pwede yun. Ito ang punto, ito nga ni kabayan. Talagang alam niya ang kanyang karapatan. Yun, tumaman siya at awan ng Diyos naman itagumpay siya. Kasi kumbaga, yung sinasabi ng amo, yung work responsibility, kailangan matapos yung trabaho niya sa iyo yan eh. Work responsibility, yun ang ginagawa niya sa excuse para mapagtrabaho niya yung worker, sobra-sobra sa oras, at ang mahirap, hindi siya binabayaran na overtime. Yung ba? Mali mo yun sa bayan. Ano? So, pag ano ang employer ninyo, pwede kayo magreklamo, tumawag sa 1-9-5-5. Yung ba? Kasi namin sinasabi din kayo. Okay, ano ba? So,
sa mga medical exam natin, huwag tayo papahiya. Pag tayo pumahiya, magpumunta tayo ng 300,000 USD dollars. Ano? Kailangan po ay sumunod tayo sa mga schedule dahil na yung una medical within 3 days po yun. Then after 5-7 months, after the first medical, then a year and after and so on. Kaya yung mga medical result dapat i-report sa health bureau na may jurisdiction within 15 days. Kaya ito po ay dapat nating gawin. Huwag natin kalilimutan. Kundi huwag mumunta tayo, baka hindi lang yun. Baka mapuwi pa tayo mabaya na rin mo ba? Okay. Ano ba ang ating mga FYI? Ito po ay para sa inyong kaalaman. Kung alam nyo, para alam nyo kung sino katawagan ninyo. Ako na'y nagtatrabaho dito sa Taiwan. Kung meron po kayong mga dispute o hindi pagkakaunawan tungkol sa inyong kontrata o inyong karapatan bilang magagawa, pwede po kayo mag-file for counseling or mediation sa may mamagitan. Mula sa Local Labor Authority sa bawat syudad o county ng gobyerno. So, ibibili namin ang mga telephone numbers nito. Ito po, tungkol sa laws and regulations about labor dispute, kung meron ba hindi magkakaunawaan sa inyong karapatan, sa inyong trabaho, pwede kayong kontak sa Ministry of Labor po. Pag-ilis na lang po kung gusto nyo matatala mga numero na ito. 02-8995-6000. Ayan. 02-8995-6000 o kaya 6,000, ano? Yan ang telephone ng Ministry of Labor. Kaya kung meron kayong labor dispute between your employer regarding labor contract or labor rights, pwede rin tumawag sa telephone number dito. Ano? Ito ay napakalala. Kahit so sa 1-5-5, pwede nyo tawagan yan sa bayan. Ano? Okay, ano ba ang ating FYI na naman natin tandaan? Ito, tungkol naman sa immigration. Ano? Kasi mayroong iba nagtatanong, kabayan, paano ba kumuha ng tinatang nating re-entry permit? Pwede ito mo sa National Immigration Agency. Ang National Immigration Agency po ay pwede ito ng hotline nila sa 0800 024-111. Ang ito ko 0800-024-111. Yan na po ang hotline ng telephone ng immigration para sa mga foreigners. Ano? So pwede kayo tumawag niya kabaya. Kung may mga tanong na yun tungkol sa mga bagay sa immigration. Okay.
Sabi. Bye-bye. Love you all.